Mga gangster ng gangster. Alright! Alright! Down, part 2. Gina, para yung mga... Game! Boombox! Check, it's time to break your neck. Gustong makiconnect sa panahon ngayon, ang dami-dami ng mga tigang akala mo kung sino ang pilingerong mga hibang mukse. Balikan na mga nakaraan, balik tanaw. Balikan ng mga alaala na baliktad na. Dig na dinagit ng dalirito. Beat, mas pinasiksiko na liriko. Di mabilang ang mga nagsibita ka, mga pader na buhatin ko ang uta at lupain ng mga anghel di mapik. Pabuyan na nahimik lang kami pero parang hindi na tama. Ang gawain ng iba, kailangan ko nang maitama. Lahat ka tamaan na lintik pag nila ko'y pumilantik. Pagkat ako'y nasasabit sa kimuling pagbabalik upakahon. Sige marcha, kaliwat kanan at saludo. Umpisahan mo na, sagad mo na hanggang sa dulo. Ako naman ang meron sasabihin sa mga kritikong nakikisalungat sa amin. Alam mo, what's up mga nigga, mga feeling magaling. Kala mo kung sino na, wala namang mga dating. Bahin natin ang eksenang ang pait na ng timpla, pero dapat hindi baduy kasi malupit sila. Sarap patukan, talupan, pagkutan, subukan ng kaalaman. Nagkulang sa gulang, abutan, sukdulang kung papalagan. Bukan len, datihan na ko, matagal lang nagtago. Kung gulangan ng usapan, sanay na to sa laro. Bakit? Wala nang hahanapin sa amin samahan. Nandito na ang mga pinapadal playa. Ayan na naman yung tao may masendan upang sipain ng lahat ng mayayabang. Alam, be in the house sa pandinig mo'y di na bago. Ang dami ng daging, wala naman ng tropa pakilaw. From Tripoli to GC, I'm riding out with Lace. You heard us making noise, make this industry go crazy. I just got Ito na ang panahon para gisingin namin diwa sa pagkakataon nito sa panibagong akda. Sa dami ng manunulat, oo, aminado ako na mahusay ka pero di mo kayang gayahin ko. Ibang Marami sa amin nagtaka pero wala nagtagumpay. Lahat sila'y iniwanan namin nakalando sa isigo. Na panahon din pala akong namahinga. Akala ko wala na talaga akong ibubuga. Ganun pa marami nang nagsilabasan, makikidaan lang. Saksikan sa daan tapos gusto nyo pang pasukan. Teka lang, ano ba ito akin na balitaan? Balita ko papaga daw gusto nyo na pasukan. Pero marahil ay nagulat ka, bakit kasali ako dito? Di kasabing sinasabi pero iisang motibo na Boy, sa to sa pasimuno, kilala na din ang punong burong nagtanim. Nung husay at galing, patunay ang mga binhing. Babala, baka dapat na pagsabihan na pasukin ng Pampanga, dapat mo na pag-isipan, tol. Tinalikuran ko na dati ang gantong banatan dahil di ko na mabilang ang aking pinalatan. Ano ba? Ito ba ang dapat aking ikasa? Kasawalan naman itong mga bala na dala. Dating nakbo! Wala kong papalampasin, lahat ng kumalaban at kumadang lahat tatagpasin. Kaya Kung patawaran yung kepo, at inakenan naman niya at keng impyerno. alam mo mayali ka, kilala mo ba ako kung sino ba ito kinakalaban mo? Pinakamarap kabilang ako sa nauna. Mula pa na unang ngayon kami ang bunga ng mga puno na itinanim noon. Wala tama. Halika na't magtampisaw sa nagbabaga ko na wika. Mga paksang alibada ng pumupunit ng madam. Sinea Sage, we're gonna hit another level of music. Together with Pinoy. Kung ba kainin ang tamo, demo nyo daw yung mga para pero sa akin ay lunod. Nagkadaw na aking respected the way I'm living. Keep your hope and your trust, I'll stick to you while I'm rapping. Mata na naman, umpisa ng paghahasik. Pasakin ng mga nagpipilit na sumiksik. You already know what we are talking about right here. This is Pampanga, y'all. Pampanga's finest. AC Underground, Hi-Fi Records, Halo Pro, United Rappers of Pampanga. Yeah. Shout out to Kikoman Records, Ground Zero Records. Yeah. Shout out to all the rappers in Pampanga. Bow Down Part 2. Rest in peace, MC Big D.